Kaso medyo madulas lang yata eh.
Madulas na yung... Diba pag tumatakbo? Oo nga. Pero hindi kasi nalinisan. Bata at mga tikay ba yun? Yeah. Ayun. Bali, dito tayo maglalaro, di ba? Oo, ito na. Pinipilit nga ako ni Miss. Ano, sumama ka lang. 10 minutes Ah. after sila na lang sila.